Tuwing undas, nadadagdagan ang kita ng mga sepulturero na ang hanap buhay para sa pamilya ay galing sa patay. Ang kanilang kwento, alamin sa Balitang Pambansa ni Jana Pineda ng Philippine Information Agency National Capital Region. Sa mga sementeryo kung saan nakalagak ang ating mga yumaong mahal sa buhay, meron tayong mga pinagkakatiwala ang tagabantay. Sila ang mga sepulturero. Itinuturing silang mga manggagawang kabilang sa informal sector ng bansa. Walang permanenteng hanap buhay at walang regular na kita. Ang tanging nilang pinagkukunan ng pang-araw-araw na pangangailangan ay ang pagbabantay at paglilinis ng mga puntod ng patay. Undas o ang araw ng mga patay ang panahon kung saan pinakaabala ang mga sepulturero. Isa si Irish Santos o kilala bilang Tasoy na 25 taon ng sepulturero sa Barangka Municipal Cemetery sa Marikina City. Ayon sa kanya, nasa 300 piso ang pinakamalaki nilang kinikita sa paglilinis ng mga puntod. Lumiliit pa ito sa mga pagkakataong hindi sila nababayaran ng mga pamilyang kumukuha sa kanila. Tuwing sumasapit ang undas, hangad ng mga sepulturerong pataasin ang kanilang kita. Ngunit sa dami nilang nagtatrabaho rito, isang malaking sapalaran pa rin ang kanilang paghahanap buhay. Ika nga ni Tasoy, kung walang patay, wala rin silang hanap buhay. Ito lamang ang tanging pinagkukunan nila ng pangtusto sa pang-araw-araw, pati na rin sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Nabubuhay ako ma'am, hanggat nabubuhay ko pamilya ko. Hanggat nandito ako sa akin natatagaan. Nakakayanin ko. Importante mabuhay natin pamilya natin sa tamang paraan. Na wala tayong binabanggan tayo. Isa sa mga pangunahing paghanda na kanyang ginagawa sa mga puntod na binabantayan niya tuwing papalapit na ang undas ay ang paglilinis ng mga nitso para sa mga pamilyang dadalaw sa kanilang mga yumao. Para sa karamihan, ang undas ay oras para gunitain ang mga namayapang mahal sa buhay. Pero para sa mga sepulturerong kagaya ni Kuya Tasoy, ang undas ay oras para maghanap buhay. Mula sa Philippine Information Agency NCR, Jana Pineda para sa Balitang Pambansa.